Guys, welcome back to our... Balik sa na. Hi guys! Hellcat. Nabay super spicy ka. Try this. This one. Nongshim blah blah spicy. With my friend special guest, we have PI and April. Tadang! Mag-contest ni guys, o kinsay kinanan makahurot sa super spicy nga noodles. Wa ko kabalo og mas spicy ba ni kaysa sa samyang, pero if nakatilaw na mo ani or nakatilaw na mo sa samyang, you can comment down below kung say mas hang aning duha nila, okay? Okay? So, mo ni siya. Mamaot yun namin sumagta na sila ako ng video ani. Okay, mag-start na. Ay, di mo. Start na, guys. Ne? Wait lang. 1, 2, 3. Ready nga ba? Ready? Ay, ikaw na kayo. Butugon kayo ako. Marama ay sila. Nilagyan ng sabaw. Ang gagawin ng sabaw. Tanawi lang ha. Tanawi lang ha. Ni nang hubas sa ila kay ila nang gisuyop. In 1, 2, 3, go! Walang may ano? Sabang. Hanga ay igit way labot sa baw. Kapit na sabaw? Apil sa baw. Tanan. Dapat daginot. Ay, piungi na naman na ninyo. Silot ni ha? Doon lang kayong nung. Nako kayo. Oh. Nako. Ang tapang. Kaya ko Oh. laban. Pero siya, di ka pinaglaban. Oh, tayo na lang, dalawa. Ayo. Pil ni Piyay. Pil ni Piyay. Wow, sila ng duha. Nabilin. Kau na kay ko kapalit na. Uy, tagayog tubig! Uy, tagayog tubig! Bugnaw yay. Bugnaw. Ayaw sa mo kay. Uy, tagayog tubig! Isuga si April ay wala nagkuan-kuan, oh. Nabako. Napako na siya. Hapit na mahorot? Kinsa yung hapit na mahorot? Yes, mine. Wow!
Ikaduha po ka na ko ba? Wait, sabi ko palabot ano yung surprise. Ano? Ang gawas sa Nabay super spicy ka. Guys, ang gawas sa Ang kayo. Wala nakapil ako sa kong abil, ha? Di na nga, wag na wag. Matulong mo ngit. Di na kaya. Daog sa April. Very strong. Very strong. Sama ning Gaya kong tubig. Kisay gasogo. Si Alice. Tawagan mo ni Alice. Si Alice ka sugo, Alice. Shout out. Shout out ni Alice, ha. Nadawa na na yun. Nang gawas. Very strong. Guys, nang gawas. Dadang! Shout out. Maris namin dumas. Si Noemi, si po nang gawas. Grabe ka, Hang. Ang kayo. Unsa mas hang sa samyang, pre? Mas hangang samyang. Agi. Pag samyang mo sunod. Ang samyang kaya wala may sabaw. Ha? Mo siya pansit canton style. Di pang singot sila. Ay. Guys, if you enjoy and like this video, give this video a thumbs up by liking the like button, by clicking the like button. Don't forget to subscribe and then tap the notification bell for more updates. Thank you for watching. Bye-bye. Like a Hellcat.